Okay, welcome po ulit sa ating munting channel. At bago natin pag-usapan ang topic for today's video, ay binabati ko muna kayo ng magandang umaga, tanghali, gabi at madaling araw kung saan mang kayo sulok ng mundo. Binabati ko ang mga kapwa kong OFW, mga subscribers at mga viewers, lalo na ikaw na nakatutok sa video ito. Kung pwede sana, paki-subscribe naman o dili kaya'y paki-likes lang para umangat naman ang ating munting channel. Sa video ito ay ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit ako nag-set up ng solar sa bahay ko at kung magkano ang inabot ng gastos sa 10.2 kilowatts na hybrid inverter na binili ko pa dito sa Dubai. Sulit ba ang mga nagastos ko? Is it worth it o hindi? Pero siyempre, di ko pa masabi sa inyo dahil wala pa tayong isang buwan na ino-operate ang solar na ito. Para ikumpara natin ang electric bill na binabayaran ko monthly-monthly o buwan-buwan. Kaya keep on tuning lang sa channel ko para ma-update ko kayo about sa biggest achievement na ginawa ko. Na nag-install ako ng solar kahit without experience. At kaya ako naman na ginawa ito dahil para dagdag na rin siyempre sa kakayahan ko at abilidad ko. Alam niyo ba guys, first time kong ginawa ito sa tanang buhay ko. So kung kinaya ko, siyempre kaya nyo rin yan. Kaya nyo rin itong ginawa ko. Basta nakakaintindi ka lang ng kunting electronics at electrical at alam mo kung anong ibig sabihin ng plus o positive o minus, yan naman ay negative. Dahil sa solar installation, kailangan huwag na huwag kayong magkakamali sa tinatawag na polarity. Kasi yun ang pinaka-importante. At once na nagkamali kayo ay boom, wasak o disgrasya ang aabuti ng perang nagastos nyo. Kaya bago nyo i-operate ang mga in-install nyo o ginawa nyo, ay dapat 100 times nyo i-check na sigurado ba talaga ang mga polarity ng mga kinabit nyo. Kaya kailangan talaga double check, i-double check nyo ng hindi lang isa, dalawa, tatlo, kaya para sigurado, para hindi masayang yung pinagpaguran nyo. At syempre, samahan mo na rin mag-research sa mga professional na solar installer sa social media. Kasi lahat ng katanungan natin ay nandyan na. Nandyan ang sagot, lalo na sa dito sa YouTube. At ito nga, mayroon akong i-recommend sa inyo na mga kabayan natin na talagang mga YouTube solar creator. Yung una, nandyan si Solarens, okay? Pangalawa, nandyan si JF Legaspi, okay? At ang pangatlo ay si Rod Backon. Kasi bakit ko naman na-recommend po sa inyo yan? Kasi itong mga ito lang kasi na-check ko, sorry sa mga iba. Alam ko marami diyan mga magagaling. Ito kasi ng taong to ay talagang detalyado lahat ang mga video na ina-upload nila about sa solar. Ika nga from A to Z, talagang ini-explain nila lahat-lahat kung anong dapat niyong gawin. Kaya 'yun ang nire-recommend ako. At ito pa, kung gusto nyo naman pala ng halimbawa baguhan kayo at nahihirapan kayo mag sa configurations about sa inverter nyo, meron akong isang taong na i-recommend sa inyo. Ito si Mr. Fix Master sa ito yung YouTube channel niya. At syempre, bahala na kayo makipag-usap kung anong deal nyo, lalo na sa configuration ng solar na kinakabit nyo. Pero syempre, may charge yan. Hindi naman libre. Sabi nga, di tatakbo ang sasakyan ng walang gasolina, di ba? Ito pong taon to ay napakagaling. Magaling to, isang technician na magaling at at the same time talagang solar installer din siya. Siya po si Mr. Fix Master. Kaya hindi naman sa pagbibiro, talagang hands down, talaga hands off ako sa kanya. Napakagaling niya. Pare, maraming salamat sa tulong mo. At sa ginawa mo talagang masasabi ko na napakalaki ang natipid ko sa pag-install ko ng solar. At siyempre, hindi lang doon sa apat na nabanggit ko, kung hindi ay marami pang ibang highly talented na mga solar creator. So, ang tanong, bakit nga ba ako nag-install ng solar o nag-invest ng ganitong halaga? Hindi biro to eh. Ito ang sagot ko. Alam niyo mga idol,
alam naman natin kung gaano ka mahal ang kuryente sa atin. At isipin nyo naman na magkano bang binabayaran ko. Alam mo magkano bang binabayaran nyo at magkano binabayaran ko. Ang binabayaran ko monthly ay mahigit 6,000 pesos. What? Saan naman ako kukuha ng pambayad sa kuryente ko kung ako'y mag-for good na at magre-retire na ako bilang isang OFW. Napakahirap. Alam naman natin yung obligasyon sa kuryente. Ang power talaga, ang kuryente ang pinaka number one na kailangan natin sa atin sa pamamahay. So, kung hindi ka comfortable, kung kagaya ng kami, mga galing sa labas, nahihirapan pa kami mag-adjust sa katawan namin. Dahil, siyempre, dito naman sa abroad, bawat pasok mo sa mga building, bawat pasok mo sa kwarto, malamig. Di katulad yan sa atin dito sa Pilipinas, na talagang grabe, mag-a-adjust ka talaga, lalo. Kasi iba ang init dito eh. Kaya napag-isip-isip ko na, magpakabit ako o magkabit ako ng solar. Mag-install ako ng solar. Pag-usapan naman natin kung magkano ba ang nagastos ko sa solar na na-install ko. Pero bago ang lahat ay i-shout out ko muna ang isa kong viewer na si Joseph Azares Jr. 1454 na sabi niya sa comment niya na magkano po ganyan sir na solar. Itong in-install ko ay isang hybrid setup. So, ang ibig sabihin ay kompleto at napakasimpleng setup na kayang-kaya nyo, lalo na sa mga DIY dyan, yung gumagawa ng sarili. At mga baguhan na kagaya ko. Sa kunting research ko at mayroon akong kunting kaalaman sa electronics at electrical, ay nagawa ko itong pinaka-biggest achievement ko. So pag-usapan na natin ang mga presyo ng mga nabili ko. Mag-start tayo dito sa inverter. So itong Go Green hybrid inverter na nabili ko pa dito sa Dubai ay talaga namang na masasabi ko na mura na at quality pa. So, comparing sa mga inverter ng price dito sa atin sa Pinas. Ito yung 10.2 kilowatts hybrid inverter na nabili ko ng 2,200 dirhams which is 37,875 pesos lang. At saka ito na yung mga parts na sasabihin ko sa inyo na ginamit ko. Isang ATS, okay? Ang ATS ay nabili ko ng 140 dirhams na equivalent sa mga 2,300 lang siguro. So, bumili ako ng 63 ampere na breaker na 5 dirhams lang bawat isa dito sa Dubai. No, so, sa tatlo ay 232 pesos lang. So, bumili rin ako ng isang pirasong 250 ampere na DC breaker. Iyan ay para sa battery. 100 something 33 dirhams. Ang presyo o nagkakahalaga lang sa peso ng 2,000 something 61 pesos at saka dalawang 20 ampere na DC breaker na tiga 25 so that is 775 dalawang speedy breaker na nagkakahalaga ng 40 dirhams na equivalent sa 606 pesos. So, total of 1,212 lang. So, laki talaga ang pagkakamura kung dito mo talaga bibilhin sa labas. At saka, bukod sa mura na, ay quality pa. Itong mga nabili ko ng mga breaker, Andeli. Made in China, pero class A ang quality. Pag-usapan na naman natin yung solar panel. Sa solar panel naman, bumili ako ng 14. Sa 14, na 3 na, monocrystalline na solar panel ay nagkakahalaga ng 5,200 each. So, sa 14 pieces ay 72,000 pesos. And also, yung dalawang piraso na Hygie na LiPo 4 battery na 120 ampere ang nagkakahalaga siya ng 50,000 each. So, 100,000. 14 na
piraso na railings na may haba na 2.3 meter, ang price niyan ay 600 pesos. So, 14 in total of 8,400. At lilagyan ko pa ng L-clamp. The reason why na didagdagan ko ng L-clamp, 52 pieces ang binili ko para matibay. Good job! At isang 2.3 meters ay linalagyan ko ng apat na piraso para matibay talaga siya. So may balak pa nga ako na lalagyan ko talaga sa gitna kasi one layer lang o two layer lang, mas maganda na lalagyan ko ng isa pang dito para talagang matibay. At 100 each lang ang bawat isa. So 52 times 100 mga 5,200. Then 28 pieces na end clamp. Okay, na nagkakahalaga lang ng 50 each, so 1,400, saka 14 pieces ng mid clamp na 50 each din na total of 700. At bumili ako, didagdagan ko ng 50 meter na PV cable. Ano 'yon? Yung para sa solar. Papunta ng inverter na, medyo mahaba, so bumili ako ng 50 meters, 120 pesos sa bawat isang metro, so nagkakahalaga siya ng 6,000 pesos. At saka 4 pieces na battery cable, yung kable mismo ng battery, ay nagkakahalaga ng 1,200 bawat isa. So, 4 ay 4,800. Saka 8 set na 4 pieces na laman na ano ng connector ng MC4 ata yun, yung para sa solar, yung male and female, mura lang yun, 60 pesos each, so 480. Saka ito na, pagdating sa wire, hindi ko tinipid, bumili ako ng 30 meters na number 6 para sa ground wire, which is malaki na yun, tamang-tama yung pang ground, 140 pesos yung isang metro. So, nagkakahalaga siya ng 4,200. At dalawang wire na medyo mahaba na bumila ko ng 35 meters para sa saan to? Sa ETS, papunta ng inverter. Saka yung inverter naman, papunta naman doon sa supply. So, yun ay nagkakahalaga ng 143 pesos per meter na number 6 din. Medyo malaki. At nagkakahalaga siya ng 5,000. Okay, so ang subtotal natin, ito, ang subtotal natin na sa solar dito sa 10.2 kilowatts hybrid inverter, okay, ay 247,890. Hindi pa kasali ang labor dito sa mga nakuha ko na tao. So, ang nagastos ko ay 282,000 890 pesos. Yan po ang nagastos ko sa 10.2 na na-install ko. At yan ang mga kabuuan. Okay guys, hanggang dito na lang po nagtatapos ang ating video at sana nagustuhan nyo. So please lang po, naghihingi po ako sa inyo ng suporta. Please click ang subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated kayo lagi sa mga video na ina-upload ko. Okay, so sa susunod muli. At God bless us all. Have a nice day. Bye for now. Yalla.